Hello mga kabadi! Alam niyo na, syempre hindi pa. So ngayon, kami ay nagpunta sa Pinangpang. Kota kinabalo ng aking kabadi dahil ako ay magre-renew ng passport. So yan, galing kami sa hotel niyan dahil nagbook kami ng hotel malapit sa lugar na yan para kinabukasan ay lalakarin lang namin. So, nakita niyo si body ko naglalakad. Ako yung nasa likuran niya, syempre. So, ang ang nakakatawa dito kasi kami yung unang-unang nakarating dito sa pagre-renewhan ko ng passport. So, syempre, dahil kami ang una, alam nyo na, matagal kaming tatambay dyan dahil super duper aga namin makarating dyan. Super excited kami. Halos ako hindi nakatulog kasi nga ayokong malate. Um, I, I mean, ayokong mahaba ba? Ayoko yung nasa mahaba akong pila. ko talaga yung maaga ako at hindi ko naman hindi ko naman na-expect na, -expect na kami yung unang-unang makaka, makaka, makakarating dyan sa lugar na yan. So, ayan, ayan ako nga yan, nag, nagkakaway-kaway ako. Actually, wala, pala, wala pa talaga akong halos tulog yan. So, bumili muna si Buddy ng drinks namin para, para may energy kami. I mean, hindi kami antukin ba kasi sobrang aga na, sobrang aga namin dyan. So, ayan na nga. Pinabukas ko na kay Buddy. Dalawa ko ngay camera. Ayan, nagbukas na si Buddy. Actually, ayoko talaga kuminom kasi nga pag mga lakari na ganyan, ayoko na umiinom kasi ayoko na puntaw ng punta ng toilet. Kasi pag umiinom ako, masyado akong madaling mapunta ng toilet. I mean, nawiwiwi, ganun ba? Excuse me. So yan, sobrang init namin. Nag-picture-picture muna kami. Nag-video-video muna kami. Dahil sobrang aga, madaling pa. Wala pa talagang tao niya. Ayan, nakita nyo. Diyan yung pilahan. Ayan, dalawa lang kami. May dala kami plastic kasi meron kaming baon na tubig para in case, alam niyo na, hindi masyadong magastos. Pero si Badi ko, alam niya naman yan, kung maisipan. So, ayan, ang dilim. Walang katao-tao. As in, madaling araw yan. Napakaaga namin. O, diba nakita niyo pa? Empty-empty yan, diba? O, di, ang galing namin, diba? Sa gustuhan. O, oh, ayan nga pala, yung pangalawa ang dumating na magre-renew ng passport. At ito ang pangatlo. <laughs> di pa binidyohan ko pa sila, walang paalam-paalam. Paalam. -paalam at um, still na madilim pa rin yan ha? at parang may nakita ko dyan na ano, ano yun um, star ba H hindi siya gumagalaw kaya binidyohan ko muna siya kasi hindi siya nag I mean oh nga star nga hindi nga gumagalaw ay ang laki ng ano ng star kahit tas madaling araw siya di ba tas biglang nawawala tas bigla rin nag, nag nakikita ko bigla, pagka itinututok ko nawawala eh, pero malaki siya eh hindi siya yung parang ordinary star lang na maliit lang kaya binidyo ko muna siya, so sobrang inip ko kung ano ng mga tinitignan ko sa paligid ko Siyempre, hindi naman ako natatakot kasi may gwardiya naman dyan so nagpaalam naman kami na natatambay muna kami na kung pwede pwede maglakad-lakad, magbiji-biji o pwede naman daw, hindi <laughs> mabait naman yung gwardiya, so ayan si body so sobrang inip na yan, naglalakad-lakad na nga siya dyan Pasensya kaya ako, hinihingal ako. So, inip na inip na si body ko dyan, ha? Maaga pa yan, maraming oras pa kami nga antayin. Kaya, ayan, may, nakita nyo medyo may tao-tao na dyan. Naka, mga ilang, mga ilang tao na yung mga dumating. So, syempre, laki pa rin kasi kami yung, kami yung nas, mauuna. Pero, mamaya, kukwento ko sa inyo yung kung ano mangyayari sa pila. Okay? So, ayan, nakita nyo yan. Ang ganda niya, no? Para siyang yung, yung pang ano ba, hindi ko isip ano yun na yun. Ang ganda ng design. Para siyang, pwede mo siyang picturean. Ito ay sa Kota Kinabalu tayo, ha? Tayo ay nasa Kota Kinabalu. Doon tayo mag renew -re ng passport sa Pinampang. So, nag-stay lang nga kami sa hotel para maaga kami. Nag-stay kami sa hotel, malapit lang dyan. So, ayan, nakita nyo, morning na, ba diba? At napakadami na yan nakapila. Nakita nyo, sa unahan ako. Kasi nga, una ako mak nakarating si, napakadaming tao niyan. So, ah, uh, lahat yan ay mga Pilipino. Kaso lang, yung mga, mga, yung mga iba dyan, eh, dito na lumaki sa Malaysia. So, yan, nasa unahan ako ng pila. Pero sa kasamaang palad, <laughs> hindi naman din ako yung una pumasok. Kasi merong nauna pumasok. Ibig sabihin, yung mga, ay, ibig sabihin, I mean, yung mga nauna pumasok, eh, yung mga buntis, matatanda. So, yun ang na talaga. Pero okay lang naman yun. Kasi maintindihan natin yun. Accept naman. So, yan pala, nakapasok na ako sa loob. Thank you, Lord. Kasi, hindi ko rin na-expect na makakapasok kasi sa, sa, totoo lang, kinakabahan din ako dyan kasi ang dami ko narinig sa la, about sa, la, sa passport na marami daw kailangan na na papel. So, yung ibang narinig ko, wala ako. Kaya, hindi ko na-expect na, makakapa, na makaka-renew ako ng time na Parang wala na rin ako. pit pipti ako. So, ngayon, after namin mag-renew, magpunta naman kami sa mall. Nag-relax-relax -relax kasi, syempre, medyo nakahinga kami ng konti. So si Buddy may pinaserox lang muna diyan bago kami maglakad-lakad. So nag uh, ah, ah, nagrelax-relax muna kami after naming makarenew ng passport. So thank you Lord talaga kasi naaprubahan yung pagrenew ng passport natin diyan. So ayan, bigi-bigi muna tayo sa mall, relax-relax, palamig-lamig. At syempre thank you sa aking kabadi dahil syempre hindi ako palagi iniiwan niya. Palagi nasa tabi ko yan pala kaya kahit na palagi kong inaaway yan. Kasi naman, palagi nakakainis yan. Kahit nakakainis yan. <laughs> nakakainis na talaga yan. At ayan, try picture picture si Buddy. Ay pa, BG BG si Buddy. So, ayan, naglalakad na nga kami kasi. Meron kami, meron siyang gustong punta na eh. Kakainan namin. So, sunod lang ako kasi siya naman may nakakaalam. Sa ako, takinabalo. So, ayan, sunod lang tayo kay Buddy. Sige, ako naman ang taga-video. Palagi naman ganun eh. Sige, lahat lang Buddy. Sunod lang ako sa likuran mo. So, ayan, nahanap kami dyan ng makakainan. Actually, Diyan, Uh, pagod, gutom na kami. Kasi, di ba madaling araw pa nga kami? Eh, di ba ang ganda ng dagat? O, di ba? So, pumayag naman ako, dito na kami kumain kasi para ma-relax din yung, excuse me, ating mga kaisipan at makarelax naman ng ating katawan kasi gutom na rin tayo. So, ayan si Buddy, pumipili na na siya ng ating orderin. So, dito kami, na, na, nag-decide si Buddy na dito kami kumain sa parang Japanese restaurant sa tabi ng dagat. Ito ay sa Kota Kanabalu Waterfront. So malapit siya sa dagat. Maraming restaurant diyan na pwede mong ah maraming restaurant na choices. Marami sa choices na restaurant diyan. <laughs> yun na yun. So, unang in order ni Buddy ay sushi yata. Ayaw mo sa kanya. Basta, siya na ipilip, pinapili ko. Basta, ang sabi ko sa akin. Gusto ko lang ay ramen. Kasi nga, dito medyo hindi ganun talaga. Ini-expect na lasa. Hindi ko hindi ko hindi ko mahanap talaga yung totoong parang nakikita ko ba sa mga video video, ewan ko, parang iba yung lasa. Ayun na yun. At ayan na nga, nag-order na si Buddy ng aming pagkain. At medyo gutom na at pagod na talaga. Pasensya na kayo kasi hinihingil ako. Talaga hinihingil ako kasi para ko at ayan, si Buddy, patanaw-tanaw muna sa dagat. para relax relax kasi alam niya na. Para ma-fresh naman ang ating utak ko. Sige, dito muna tayo sa view dito sa dagat. <laughs> Hinihingal ako. O ba diba? May araw-araw pa. Kasi na super early talaga niyan. Halos, di ba Nakita niyo may, ano pa, may sunset pa. So, si Buddy, excited na. Siyempre, alam niyo naman yan. Lakad-lakad yan. At iyan ang una dumating sa aming order. Ang green tea. O ba diba? Drinks muna, siyempre. Para busog agad. <laughs> joke lang. O sige, tagay muna tayo, Buddy. Oh, mainit pa eh. <laughs> Mainit yan. Super init yan. Oh, so, yun nga. Sobrang init niya. Init na init na yan. At feeling ko talaga gutom na yan. Actually, gutom din naman ako. So, silip mo ulit tayo sa dagat. Siyempre. Para... Again and again, ma ulit. At syempre, kayo din para ma-relax kayo sa, sa view natin dyan. O ba diba? ang ganda ng view. Kahit ako eh, narirelax talaga ako pag nakikita ko yung mga ganyan view. di ba diba? Tabing-tabi talaga siya ng dagat. Nakita niya, may mga bato-bato pa, di ba Lalaki ng bato na yan. Actually, pwede naman yata bumaba yan, pero ingat lang kasi syempre, di ba? Kita nyo, lalaki ng mga bato. O, di ba? Marami diyan mga dayuhan na kumakain. O, di ba? Ito, ito isa dayuhan yan. <laughs> Joke. Jap Japan yan. Kaso ginabi lang. O, di ba? May mga tao doon. At ayan na nga ang unang food na dumating sa amin. Ito ay, ano ba tawag yan? Ah, basta yan yan. Noodles noodles yan na may sabaw. Yun na yun. Nakalimutan ko kung ano tawag dyan. Basta ramen, ramen yan. Hindi ko alam kung anong hindi ko alam kung ano yung talagang pangalan niya. At ito na nga, syempre Japanese food yan. So, yun na yun, parang beans-beans na yan. So, sumunod na dumating, ang plato. <laughs> syempre, kakain na kami, di ba So, yung mga yung mga waitress na yan, mga bata pa yan. So, so tinatry ko na hindi makita yung mukha nila kasi syempre nakakaya naman baka hindi naman ako nagpaalam. Pero mababait yung mga waitress na yan. Yan ay mga local. Mga local sila. Taga Malaysia sila. So, ayan. Yeah. Pero ang, ang, sasarap nilang ang, sasara ang uh, okay sila mag-serve kasi naka-smell sila, hindi sila suplada. Pag may inutos ka, susunod agad sila. I mean, hindi ka tulad sa ibang ano, maksimangot ba. Pero ito mga, ito, mga bata na to, naka-smell sila. So, yun na nga si Buddy, nag-prepare na ng ng sauce para sa sushi. Pero kahit wala pa yung sushi, nag-prepare na siya. Super dami nung no. ano ba yung kulay green na yan? Ah, uh, yan sa sawa na sa Japanese. Basta yan na yan. Wasabi? wasabi, yun. Was, wasabi ba tawag yan? Maanghang yan eh. Sobra ang kaya, kaya, kailangan. Konti lang, At, ayan na nga, dumating na ang sushi na order ni body ko. Uh, actually, palagi naman siyang nag-order kasi siya naman yung, ako, go lang ako. Sige, kung ano. Mamaya na magre-reklamo pagka dumating yung food. o, ba? O, yan. May, oh, di na makatiis. Kumain na talaga siya nung parang beans ba yan ng Japanese nakalimutan ko rin tawag yan. Basta, kasi ako, kain lang kain eh. Hindi ko naman inaalam ko ano yung mga pagkain pinag-order niya. Basta, kain lang din naman ako. Basta alam kong walang lasan. Go. Push, ba diba? O oh, yan. Hindi rin ako nakatiis. Tinryo na ako na kahit hirap na hirap ako mag-open ng isang kamay. At yung aking kabady, nakalimutan na, yata akong tulungan. At nagsariling sikap na rin ako. Ay, I may mean, nagsariling open na ako ng bins na yun. At yan, syempre, humingi si body ng tissue. At syempre, sabi ko nga sa inyo, tagay muna tayo, ba diba? O, oh, tagay pero yung kay body ubos na. <laughs> o diba? Excuse me po, naching lang ang aking kabady dito. So ayan, halo-halo na si body. Sabi ko kumain na siya. Kasi baka lumamig pa yung yung noodles niya. So, sabi ko, mauna na siyang kumain at para hanggat mainit, mas masarap, ba diba? So, dito muna nga ako dahil maya-maya ay dumating na ang aking order. So, actually, magkaiba kami ng ano niyan eh, ng flavor yung akin. Seafood ramen. Sa kanya yata, beef ramen eh. So, pero tinikman rin ko rin ka namin sa kanya. Tapos tinikman din naman niya yung, yung noodles ko. So, okay naman. Pasado naman kahit papano. Siyempre, gutom ka kahit ano pagkain, masarap sa'yo, ba? Diba? Tama, right, ba? Diba? Tama na nga, right na nga, ba? Diba? Tama na, right pa. O, oh, ba? Diba? San ka pa? Gutom na talaga. So, ayan. After namin doon, nag-order naman kami sa Jollibee. Ng Kota Kinabalu. So, ayan. Sa, sa room na kami, kumain kasi 'di ba kanina kumain na kami doon tapos nag-order na kami sa jali sa Jollibee tapos tinake out na lang namin dinal na namin sa aming kwarto at dahil napagod kami so ayan kahit pagod at busog naman si Buddy hindi makatiis yan alam niya naman so gustong-gusto na niya matikman ang Jollibee sa Kota Kinabalu kasi 'di ba hindi naman lahat ng ng Parts ng Malaysia eh. Dito sa Kota Kinabalu. Ayaw ko kung first yan dito na Jollibee sa Kota Kinabalu. Yun lang alam ko. Pero bagong bukas lang naman ang, ang Jollibee sa Kota Kinabalu. So, excited kami matikman yan. Actually, natikman na namin dati. Pero, yung halos bagong open pa lang nun. Kaso lang, hindi talaga na-enjoy si body ko. So, ngayon tinikman ulit namin. For the second time around. Ewan namin, sana nag-level up. Pero, sa totoo, nag-level up naman siya. Talaga na iba yung lasa niya. Kesa nung unang-unang tikim namin. Nung bagong open pa ah. open pa lang ang Jollibee sa Kota Kinabalo o oh, nag diba? nagano na ng story so ano pa kailan daw namin so hindi wala kinukwento ko lang naman so ang chicken nila maliit at talaga namang iba pa rin yung chick, um, Jollibee sa Pilipinas kasi tingnan mo siya oh. parang siya dry ba diba? so sorry Jollibee So, nakalimutan na namin ibigin drinks. Halos, <laughs> wala na pala may drinks na yan kasi nakakain na kami. Sa halamin na alala na may drinks pala kami na Jollibee. Ubus na yan actually. Ubus na yata yan eh. Ay, meron pa yata. O, meron pa. Meron pang laman yung isa. Nakalimutan ko lang i-video. So, ayan. Drinks ng Jollibee. Okay naman. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, pag ka at excited ka at magatagal mo na. And after that, nagpunta kami sa mall kasi Ah uh, meron yata kami bibili dito. Oo, oh, ayan. Nagpunta kami dito sa isa-isang mall. So, nag-grab kami papunta dyan. Nakita niyo yung view. Nasa tayo. ba diba? Ang ganda ng ano, design, 'di ba? May parang ibon siya. So na dito pa rin tayo sa Kota sabah At ayan na nga nasira ang ating video. Hindi ko alam kung bakit nasira 'yan. Pagpasensyahan niyo na mga kabadi. Iningil tayo. So ba, ang haba ng ano na 'yan, yung sira na 'yan. So pagpasensyahan niyo na kabadis kasi sayang naman kung tatapon ko lang tong video na to kaya pigtiagaan niyo na. O, malapit na matapos. At afternoon, nakapasok na kami ng mall. At syempre ko, ang aking kabadi, ayan, nakikita nyo. Sa totoo lang, kahanap na naman yung nakakainan niya. Eh. Actually, <laughs> hindi pa nalulusa yung kinain namin, ayan na naman siya. Naghanap na naman kung saan kami tatambay na para makainan. Pero talaga mayroon yan, mayroon yan, mayroon dahilan kung bakit kami nandito sa mall na to. Dahil maghahanap kami ng... hindi sushi king. <laughs> Kasi kumain na kami ng sushi kanina, okay? Mayroon kami hinahanap talaga dyan. Ang... Ah! Teka lang, ano ba? ano ba, hindi rin Burger King, di ba? Hindi rin Burger King, meron talaga yan, pinunta si Buddy dito sa mall na to eh. At di yan ma hindi mapapakilaya, Ay, ayan, ayan na nga, ayan na, ayan na ang hinahanap niya. Donut talaga, donut na paborito. Yan ang pinunta namin dito sa mall. Uh, medyo malayo yan do sa isang mall, so talagang dinayo pa namin dito sa mall na yan. Dahil dito lang, dito lang sa mall na yan, merong Dunkin' Donut and... Yes, ayan pusa namin. Ah! Ayun sa labas. <laughs> Nakain diba? na rin 'di ba nagmiyam-miyaw tinatawag ng nanay niya. <laughs> so ayun. Actually galing kami doon sa isang donatan. Ah, ano bang yung donut na Dunkin pinu- donut. No, yung isang pinutahan natin, 'di ba? Um, so ayan. Hindi pa hindi pa na siya sa sa nakita namin donut. Talaga hinanap niya yung Dunkin Donut. Hinanap namin Dunkin Donut kasi ay ang gulo ng video. <laughs> oh yan, nakabili na kami ng, ano ba tawag yan? Kasi, kalimutan ko sa, anong, anong tatak ng donut. Ayan, nakikita nyo. Teka lang, wait lang. Ang gulo-gulo ng video ko. Ang sarap niya. Ang lambot niya. Actually, masarap talaga siya. Oo. Wag lang sunod-sunod ng subo. Ayan, nakikita. Iga, mo para malaman ko kung ano yung pangalan niya. Tatak si body ko. O, yan, big apple. Yan yung unang, Pinunta namin kanina, Big Apple Donut. So, ayan, tiyadan! Inulit pa, ba diba? So, ayan na nga. Nakabili na kami ng big apple. Ayan, ipapasubok sa akin ni eh. body yan. Napakalambot niyan. Ay, siya pala unang kumagat. <laughs> ang sweet. Kala ko, ano, ako yung unang kakagat siya pala. Hindi, ang lambot niyan. Tapos, ang daming ang daming yung laman sa loobo. Pero, hindi naman siya sobrang ganong nakakasuyo. Kasi, na-enjoy mo naman siya. Kasi, napakas talaga niya. Parang, mas marami pa yung palaman dun sa tinapay. O, diba? Ah,